Magandang araw mga ka-DIY tatay. Meron po tayo ulit na bubuksang bagong tool. Ito ay isang sander. Random orbit sander. Gawa ng Prescott. Prescott 350 watts random orbit sander. Meron po siyang 125 mm na pads, 350 watts at 13,000 RPM. Speed selector. May mga reviews ng mga nakabili na hindi gumagana ang 1 to 3 ang speed. So 4 and 5 lang siya gumagana. I-check natin mamaya. So, meron siya nalagyan ng mga dust. Meron siyang vacuum. Yan po pupunta yung mga dust galing sa ating isasand. Pwede rin lagyan dito ng vacuum. Ito po yung pinaka-vacuum port niya. Manual. May ating basahin. Meron siyang spring disc pad na 80 grit at spare na carbon brush. Kaya tayong adapter sa vacuum port. Yun. Hindi kasi yung vacuum, pwede dito. Kung okay naman ang kanyang build, solid naman, at meron siyang 8 holes na sanding pad. Yun. I-test natin. Try natin sa madumi kong table. Meron siyang about 2 meters na table. Up. Make sure muna na off. Oops. Off. Tignan natin kung sa speed 1 nga ay hindi siya gumagana. Sa speed 1 siya, on. Ayaw nga siyang gumana. Speed 1. Angat natin. Siya gumagana sa speed 1, pero pag pinihit mo hanggang 3, about 4, speed 4 siya gumagana na. Ito yung bagay. So gaya ng mga nabasang review, hindi gumagana ang 1 to 3. Bakit kaya? Pero kung di mo naman kailangan speed 1 to 3, so pwede na yung 4 and 5.
Try natin yan. Natin dashboard. Para tinatagal ito. Mukhang effective naman ang kanyang vacuum. Makaipon siya. Maraming dust sa ating pagsand. Effective ang kanyang vacuum feature. So, inaayos ko pong aking pintuan ng aming cabinet na simulat wala, hindi pa na turahan. Try natin dito. Okay. So, effective ang kanyang sanding at ang kanyang vacuum gumagana po na maayos at konti lang po ang ating dust. Ito po, itutuloy po natin yan para maayos. Ito po ay matagal nang hindi na pinturahan at nabasa, kaya kailangan kong ayusin pintuan ng cabinet sa ilalim ng aming sink. Yan. Yan po, Prescott Orbit Sander, Random Orbit Sander. So as a newbie, pwede po siya sa atin. Maganda pong gamitin. At ito po yung pinakamurang nakita ko Random Orbit Sander sa Shopee. Okay. Mag-ingat po tayong lahat at salamat po. Mag-subscribe po tayo at mag-notify po tayo para sa susunod na ating mga videos.